Razel here! Welcome back to my channel! And yes, nasa ibang setup na naman ako. I'm trying out this room and see if this one is better than the other one, which I don't think so kasi parang naririnig ko na naman yung echo. Pero you know what? Okay lang yan. Hihinaan ko na lang yung boses ko kasi sobrang lakas din naman ng boses ko sa mga previous videos ko. Anyway, I will be doing the fire noodle challenge. So I have the fire noodles right here. Obviously, naluto ko na siya. Looks like that, and I just want to say though, this smells really good and I cannot wait kasi I'm actually really hungry right now. And gusto ko din gawin yung 15 weird questions tag, so I decided gawin ko na lang siya with this challenge para hindi naman like ako lang kumakain lang ng noodles, ng spicy noodles. Ito daw yung pinaka-spicy na noodles sa buong mundo. Buong mundo talaga. I actually like spicy foods but not like, you know, super spicy. So, we'll see kung makakaya ko to. And as I said, sobrang bango niya. So, I will go ahead and start. First question. Wait, kain muna ako before ako mag-answer. Oh my gosh, wala akong tubig. Wait. I need that. One sec, I'll be back. Nakakaloka. Nakalimutan ko yung tubig. Pero I have water right here. Tapos mayroon din akong milk. Hindi ako umiinom ng gatas. Hindi ko gusto yung gatas at all. But just in case, you know. And meron din akong toilet paper. Isang buong toilet paper talaga. Kasi hindi mo alam yung mga nangyayari. Sabi nila masarap. Tikman natin. Dang, that's spicy. Oh my gosh, feeling ko hindi ko kaya to. Question number 1. What's a nickname only your family calls you? Yung mga kapatid ko, tawag nila sa akin ate. Pasensya na kung may naririnig kayo, open the window kasi para makahelp sa echo. So may mga noise kasi yung hangin. So, yung tawag ng mga kapatid ko sa akin ate. Tapos yung ibang relatives ko, tinatawag nila akong upaw. Upaw is the Bisaya term of walang buhok kasi wala talaga akong buhok ng bata ako. I don't think mauubos ko siya. Mas bet ko yung pancit canton. Ito parang hindi naman siya ganun kasarap. Number 2, what's a weird habit of yours? Actually, yung weird habit ko, yung pag-scratch ko sa dito ko. So, some of you guys noticed that. Oh my gosh, ang anghang na to, nakakaloka. Some of you guys noticed that on my Q&A videos, lalo na kapag mahahabang videos ko, I scratch my hair so nagiging red siya. So yun yung weird habit ko. And napapansin ko din na ginagawa ko yun kapag naglalakad ako sa airport na feeling ko pinagtitinginan ako ng mga tao. Which I know hindi naman nila ako pinagtitinginan pero feeling ko lang, diba? So yun yung ginagawa ko. Oh my gosh, ang anghang! Woo! Number 3, do you have any weird phobias? I don't think it's weird, pero natatakot ako talaga sa mga worms, sa mga snakes, especially sa worms. Siguro weird kasi natatakot ako sa mga worms kahit na gano'n pa sila kaliit. Alam ko naman na hindi nila ako mapapatay, pero kahit ganyan kaliit na worm yan, as in takot na takot ako sa kanila. And especially yung mga may balahibo. Oh my gosh! Whew! Tsaka ng milk. Hindi ko na kaya. Naiiyak na ako. Number 4. What's a song you secretly love to blast and belt out when you're alone? Wait. Ubus ko ata yung milk kahit hindi ko gusto yung milk. Ano nga ulit yun? Song? Yung song is... ang anghang na! Oh my god, ang anghang na, parang hindi ko na kaya. Tingnan nyo nga! Sobrang konti pa yung nakuha ko. Sakit na ng bibig ko. Oh my gosh, ang anghang pala talaga ito. Ay, sarap ng water na yan ha, bongga yan. Ano nga ulit yung question? Song, yung Love Yourself by Justin Bieber. Gusto ko yung kinakanta-kanta, kaya lang hindi ako marunong sa lyrics. Ganyan naman talaga ako sa lahat ng kanta. But yeah, habang tumatagal, lalong umaangang ha, kahit hindi na ako kumakain. What's one of your biggest pet peeves? Actually, nasabi ko na to sa previous Q&A video ko. Sinabi ko lang is ayoko na basa yung dishes kapag ginagamit ko na siya. Parang ayoko talaga. Ay, ang sakit-sakit na ng bebek ko sa dila. Tapos dito sa palate, parang sa... hindi ko na kaya to. Oh my
my gosh, hindi ko na kaya. Sakit-sakit na sa bibig. Hindi ko naman ina-expect na ganito pala talaga to kaanghang. Nakakaloka naman to. Ay, ba't hindi to kaya ng mga kapatid ko? Yung mga kapatid ko guys, yung mga kapatid kong lalaki, sobrang hilig nila sa maanghang. As in, sobra. Taglilimang sili, 6, as in, sobrang daming sili nilalagay nila sa sauce nila. Pero I don't think kaya nila to. As in, ito, puro anghang lang. Walang flavor, anghang lang talaga lahat. Ano na? Sakit sa bibig. Kaya ko pa ba to? Parang feeling ko talaga hindi ko na kaya. Pati yung milk, parang aanghang na ng milk! Pero tingnan nyo, ang konti pala nakuha ko. Ay, nako. For sure, pagkatapos nito, gutom pa rin ako. Saan na natin to? Number 6, what's one of your nervous habits? Hala, hindi ko alam. Wala akong maisip. Sorry naman. Number 7. What side of the bed do you sleep on? I sleep on the right side of the bed. Try natin isa pa. Kapag tumatagal, lalong kumukonti. What was your first stuffed animal and what was its name? Isa siyang malaking teddy bear. Parang, ganito, nakaupo ako. Ganito yung size niya. Tsaka siya do kasi plastic yung loob niya. Gusto ko lang talaga siyang bilhin kasi malaki siya. Pinabila ko siya kay mama. Hindi ko kasi alam na ganun pala yung loob niya. Plastic. Akala ko soft lang siya, ganun. Pero yeah, yun yung pinaka-first ko na stuffed animal. And ano siya, pinangalanan ko siyang Iggy. Iggy Boy. So yun. Hanggang ngayon, nandun pa rin sa bahay si Iggy Boy. Nasa cabinet ni Mark. Lalabas pa naman kami mamaya. Tapos ganito yung itsura ko. Namumula mata ko. Parang adik lang. Pasensya na kung yung lighting nag-iiba-iba. Parang hindi alam ni Weather kung anong gagawin niya sa sarili niya. Umuulan tapos umiinit. Last, okay. Try ko pa ha. As in, try ko talaga eh. What's the drink you always order at Starbucks? I always order the mocha frappuccino. Number 10. What's the beauty rule you preach but never actually practice? Putting on toner. Hindi ako nagtutoner at all. Tinatamad ako mag-toner kasi talaga hindi ko alam kung bakit. Hindi ako nagtutoner. Pero yung noodles ko, ang dami-dami pa. Guys, hindi ko na kaya talaga. Sobrang anghang pala talaga. Grabe. Hindi ko naman in-expect na as in ganun talaga ka-anghang over naman to. Okay, number 11. Which way do you face in the shower? Nakatalikod ako sa shower. Do you have any weird body skills? Ito, yung nare-raise ko yung eyebrow ko, yung isang eyebrow ko. And then, ano pa ba? Parang yun lang ata. Number 13, what's your favorite comfort food? Food that's bad but you love to eat it anyways. Oh my gosh, chips all the way. Number 14, what's a phrase or exclamation you always say? Everything happens for a reason. Yan talaga lagi. Number 15, time to sleep. What are you actually wearing? Here, it's really cold. So, I've been wearing my parang fleece. Hindi naman talaga siya fleece, pero basta may pagkaganon siyang itsura. I will feature it in a haul soon. Char. If hindi naman yun, yung mga long sleeve na pantulog ko, tapos yung pajamas, ganun. Naubos ko na yung milk ko, you guys, and yung noodles ko, as in ang dami-dami pa rin. I failed, obviously. Hindi ko na kaya. Sobrang sakit sa bibig, and yung tiyan ko, sumasakit na rin. Yung dito ko, yung esophagus ko, sumasakit na rin. Char, esophagus. Yung dinaanan ng noodles, sumasakit na rin. And gutom pa rin ako. So, gusto ko nang kumain ng matinong pagkain. Hindi ito sobrang anghang. Nakakaloka. Akala ko maanghang na makakaya ko lang. Like, you know, mauubos ko to. Kasi gutom na gutom ako and all that. Pero, hindi kaya. And hindi ako umiinom ng milk ha, pero naubos ko yung gatas ko. So, that means something. Anyway, I failed the challenge. Lalabas kami mamaya. Pulang-pula yung mata ko. Tapos ganito yung color ng lips ko. Diba, bongga? I challenge you all. Char. Ito-challenge ko si Kerwin, si Kim of Kim Pamor, si Ann, challenge ko. Hindi ko alam, nagawa na ba ito ni Ann? Pero hindi pa diba? And then, Jobelita. And yeah, that's basically it for this video. Thank you so much guys for watching. Please do like if you enjoyed. Please subscribe if you're not yet already. I hope to see you in my next one. Do not forget to hit bye!